Yo, what's up mga dudes? Welcome back again to my channel, Mike B Vlog. So, for today's video po ay ituturo ko po sa inyo kung paano mag-download ng sound effect without copyright gamit ang inyong mobile phone Android. So, tara po, umpisa na natin. So, una, click po natin yung Google. After that, search po natin yung MP3 Joyce. Ayan, meron na po ako. MP3 Joyce. MP3 Joyce. Then, yung pinakang una, i-click po natin siya. So, ayan. Kasama yung ating net. Then, i-search po natin yung gusto nating sound effect. Pero, lagi po nating lalagyan na ng no copyright yung ating isi-search na sound effect. Halimbawa, yung ha ha ha. Ha ha ha. Sound effect. No copyright. No copyright. So, pwede na rin yan, no copyright. So, ayan siya. Mamimili lang tayo dyan mga dudes. So, pwede nating i-play yan. Halimbawa, katulad nito. Yung pinaka-maiksi. Ayan. I-play natin. So, pili pa tayo ng iba. Ito without no copyright din to. Ayan, i-play natin. Ba't ayaw? Play. Oh, yung pa rin. Parehas yung mga lumalabas. So, paano siya i-download? Ayan po, no? May nakalagay dito na pag plinay mo siya, yung katabi, bandang kaliwa, nandyan yung download. So, i-click mo lang yung download. Tapos, pangalawang download uli, yung yung sa baba na bandang kaliwa uli, may nakalagay na download. Tatlo siya eh. Unang-una, yung download, save to cloud, saka share on Facebook. So, i-download natin siya dito sa i-click natin yung download sa bandang kaliwa. Ayan. So, ayun ang lumabas sa baba. Ha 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 sound effect. No copyright. Already download. So, pagkatapos niyan mga dod, ano ba itong lumalabas na ito na? Dito sa lag. Pagkatapos niyan, okay na siya. Balik tayo dun sa home. Tapos, tingnan natin dun sa ating music. Diretso na yun dun sa ating music. Hanapin natin dito sa download. Sa download. Sa it's siya. It's. Oh, ito yung dinownload natin. Meron ako ditong isang haha. Ito na yun. Oh, ito. I-play natin. Ay. Let's move and get it. Ba't naggan? Sorry, ayan siya. Let's move. Ayun. Ang bilis niya eh. Ang bilis niya mag-next. So, yun mga dudes. Ganun lang kasimple. Ganun lang po kasimple ang sound effect. So, kahit na anong sound effect ang inyong itatype doon, basta't lagyan nyo lang ng without copyright. Lahat yun lalabas. Tapos, nandun na rin sa katabi yung download at saka yung play. Para masigurado kayo, i-play nyo muna bago nyo i-download.
So yun lang mga dudes. Kung nakatulong sa inyo yung aking tutorial, please don't forget to share and subscribe my channel. Then pakiclick na rin yung aking notification bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong video na i-upload. So yun lang mga dudes. So ito siya ha, yung ha. Ulitin ko ha. Ayan siya. Yung dinownload natin. So i-back home ko na siya. So yun, tapos na. So maraming salamat uli. Thank you for watching and see you my next video. Bye bye.